Okay, mga kabayan, gandang morning. Ito ulit tayo sa Barangay Mapno. May tayo sa Camareo Bariwan. Hahanap tayo ng mga sahang at guyod. Ito mukhang sahang to. Sahang na babayi, malaking guyod. Ayan. Ito 'yon. Ya, sila camouflage sila uli sa mga batuhan. Lamputin natin kita natin to. Yun. Sahang. Ito pa, mukhang guyod to. Maliit na sahang guyod. Ito. Ay hindi, bibi pala to. Ay wala, false alarm. Ito, yun, ito. Yan. So abundant pala rito. Kala ko wala na. Mayroon pa, dami pa pala. Kahapon pa uli ako rito. Nakarang araw. Kahapon, nakarang araw at saka ngayon. Pangatlong araw ko na to. Dito sa Barangay Mapno. Guys. Ito yung tinatawag guys na mga mariw-bariw. Kamariw-bariwan. Dito nananahan yung mga nilalang na ito. Ulam, seafoods. Sarap nito. Seafood, kung tawagin ay sahang at guyod. Okay guys, hanggang sa muli Sa muli, unang catch ko ito. Don't forget to subscribe and make a thumbs up for your commentary and likes. Okay, thank you guys.